What's up mga kawaray, no? Maligayang pagdating. Muli, waray ko lang nga pala. Siyempre, ano pa ba gagawin natin, di ba? Dahil college life tayo. Maglalaro tayo ng basketball. Bali may mga kasit tayo. Mga grab riders na naman yung mga kalaban natin. Kaya, dyan lang kayo. Alright!
yun, first game, panalo kami. Yo, what's up guys? No, katapos na ang laro namin. Nakapagod. Ang haba ng court, oh. So yun, napagpawisan na naman tayo. So yun mga karay, so hanggang dito lang muli. Huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga video lalabas natin. Alright! Hula!